So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayong lahat? Ang episode po natin ngayon, hindi muna po ako magluluto dahil magmumukbang lang kami ng Boy Sipat ng crispy chicken skin. At magsha-shoutout po ako mamaya pagkatapos kumain para magpasalamat sa mga laging sumusuporta sa aming channel. Ang mga subscriber, ang mga viewers, at ang mga solid na supporters. Ano, kain na tayo? Kainan na po. Magsha-shoutout po mamaya kaya sana po tapusin yung hanggang dulo mga kasolid. O kung ano, Boy Sipat. Meron po tayong yung balat ng manok. Gusto ko dalawa. Yan. Tapos meron tayong suka na medyo manghang. Kain po. Grabe laki. Ang sarap po mga kasolid. Ba? Yun lang. Kain po. Grabe na. Bigyan natin si baby girl. May kamay o kanino kaya kamay yun? Kain pa. Boy Sipat, dami niya no? May balayibo pa. Chicken skin. Shoutout mo mga si Smiley Cyrus. Nanonood yun. Shoutout po kay Smiley Cyrus. Ang dami Salukin natin yung suka. Napakalaki Yun Sausaw natin sa suka. Sabay subo. Wala na akong kanin, magpapapak na lang ako mga solid.
Nga ba? Yun no? Talaga malutong siya oh. Putok batok din pala to, boy sipat. Ito yung putok batok ng manok. Yun no? Kuha na, baby girl. Uy. Kunting kanin. Siguro last na lang ako dahil magsha-shoutout pa ako para magpasalamat. Katabang kumakain po si Boy Sipat, magsha-shoutout na po ako mga kasolid. Shoutout po si Chow Food Crawl, si Tolit Punsalan, Marites Vlog, Angry Genius, Aldrin Gorospe, Mac Robles Balaguer, Randy Serrano, Romeo Aquino at si Richard Aquino, The Aquino Brother, shoutout. Rolando Bukod, Judy Kais, Outdoor Appetite, si Sir Edward, shoutout po, tsaka si Georgina. yun no, Mini Crafty Lady from Taiwan, Lisel Toriano, Rodel Kafirma, Christopher Luge, Bogroy TV, Simic World, Bukid Vlog, Kabukid, shoutout. Kaposina Vlog, Darna Sirisa Guapa, Amy Faardo from New Zealand, Yummy Asian, Philippine Village Life, Pinoy Cooking TV, Janet Sario, Yasmin Bukod, yan po yung asawa ni Boss Rolando Bukod, Noyagis Mukbang, Gardening Port Western Australia, Farah, Nika Cruz, Melby Sanggalab, Kikay Kolokoy, Mel's Vlog, Ens Mukbang, Humanage Channel, si Juan Cruz, shoutout po, Aaron ASMR, si Amore TV, Maestro, shoutout po, Lynn Melad, Joel Baltasar, Lisa Tony Vlogs, Johnny Jos TV, Joyce Lighting Japan, at si Arlene Abogadil. Grabe, ang dami nilang sumusuporta sa akin. At shoutout din po sa mga silent viewers. Siyempre, alam niyo na po kung sino kayo. Kahit di po kayo nagko-comment, ramdam po namin kayo dahil sa mga views na tumataas. Ano Boy Sipat? Nabusog ka ba? Apa. Hindi na siya nakapagsalita ba umiinom? Hindi na po namin naubos dahil sobrang dami po mga kasolid. Pagtitira namin sa Mrs. Kitchen. Ano, hanggang dito na lang? Hanggang dito lang po. Hanggang dito na lang po mga kasolid. Sana po abangan nyo ang susunod na vlog. Maraming salamat po.